Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na vintage flowers na pang wedding invitation. So sobrang ganun itong gamitin para sa inyong wedding invitation. So kung gusto ninyo ng ganitong layout para sa inyong invitation, sobrang dali lang ito dahil isang image lang yung kailangan natin dito. At ito ay ang vintage flowers frame. So yun lang yung kailangan ninyo i-search dyan sa Google at mahahanap ninyo mismo yung ginamit ko dito. Pero meron akong good news para hindi na kayo mahirapan nandyan sa description box ang aking image na ginamit dito. Kaya kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin ng layout na ito. Pero meron pa akong isang good news. Kung ikaw ay tamad na or hindi mo kayang gawin ang layout na ito or hindi mo kayang sundan ang video na ito, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kailangan mo na lang ako na i-email. Nandiyan sa description box ng aking email para ma-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman sundan mo na lang ang video na ito at i-download ang image na kailangan. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo nitong vintage flowers na pang wedding invitation using Microsoft Word. So sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request na suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!